Pandigma. Uulan na. Pandigma yung ayan po mga kaparangison. At may pangalawa tayong vlog. Pangatlo na. May panibagong vlog tayo. Vlog ko si Nono na nagpipintura dito sa labas. Ano? Parang multo. Kaso wala lang isang roller para magamit ko rin para mas madali yung paggawa. Magbalik tayo sa kanya. Kuya, tulungan ko. Anong roller? Roller na pahabaw yung roller na ginagamit niya? Oo, roller na yun. Sabi niya kanina meron daw siya roller. Hindi na ako magdodrawing. Yun ang bibilin ko ganun para matulungan ko. Oo. Sabi meron nga raw sa ganito. Oo. Wala sa antigo, ito sa maba. Mahaba. Pala yellow. Oo. Ayan. At bibigyan tayo ni Tricia na pambili ng ano. Sponsor na po siya ngayon. Pambili ng roller. Ayan si Nono. Ganda nga. Ganda talaga. Kaya na pala. Ha? Tama na di babago. Oo. Igatong na sana layan. Para di tapusin na natin yan. Para di matuloy yung panaginip niya na di natapos yung bahay niya. Di rin natapos eh. Basta nandyan si Nono, tapos yan. Salamat. Oo. Pag-tuwan ka na. So yan. Pag mga parangin na ito. Balik ka? Agsan puspuro. Yung sa buko na sa kanak ko ah. Kaya ko? Kayaro. Sorry, basta pagmati ko. Kaya doon sa luwa. Nagnalas ako. Nagnalas ako. Salming. Buka balik ka rin mo rin. Hmm?
Ayun po, at nakabalik na ako dito. Hindi na ako nag-video dun sa pagbili. Bali yung bili natin ng paint brush paint roller brush ay 100. May resibo naman po. Kailangan kasi ito yung resibo para may update din si Kanoli. Yan. 100. Pinadala nila 1,000. Mas puli na 900. Bigay natin sa kanila. Pa, ko babalyuan ko na yun sa gulong. Ito na po, te. Sinabihan ka na kukan ko. Thank you. Oo, umanipis na siya. Ay. Tiro sa gilid mga kupang mong pagano. Kapit niya talaga madadali sa At nakabili na tayo. Nagkuha ako sa tukait. Lalagay tayo ng pandugtong nito. Yan si Kuya Joel sa taas. Ako naman dito sa baba. Sabi ni Kuya Joel. At meron din ako pili na roller brush. Para umagat. Parang uulan na naman ah. Pintura. Ugalin muna natin mga bukol-bukol. Bababa pa man natin. Bumaba. Bakit ayaw mo bumaba? Ayaw na. Sige. Salat, tusad natin. Ano ibaba mo?
gamit. Gitgiran. Sige na. Oh? Pandigma. Ulan na. Pandigma yun.
lang ang damdong. Hmm. Professional lang gumagawa yan.
Ayan at okay na. Okay na yung sa harap. Yung unang patong. Pinipinis na yun yung nono. At bumabas ka jewel yan. Tapos gagawin ko naman dun sa harap. Finish na. Papatungan pa yan. Isang patong. Second coating. Ay mga paring Jason, bali tapos na dyan yung unang patong. Bali papatungan pa ng pangalawa. Ay po, hanggang dito lang muna yung vlog. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga sponsor at sa mga viewers, mga solid sponsor sa Garnoli, ang Team Pahaway. Yan. Kaya lang sa inyo. Ayan po. God bless. Bye bye.